guys, so punta tayo doon sa shoplifting or theft apprehension, no? So ang i-discuss natin yung theft books versus reality. So yung ano ba ang reality in terms of shoplifting. So ang issue natin dito ay shoplifting professional. Eh disregards natin yung amateur, no? Kasi yung mga amateur madali lang hulihin yan, lalong-lalo na pag mga binatilyo or bata, no? Ang medyo komplikado talaga ay ang professional. Kaya mag-focus tayo dito. At saka ito yung delikado, isang sabi nga, isang lakad lang nila ay libo ang mawawala kapag hindi nyo na-detect or hindi nyo na-early detection. Kapag naunahan kayo, siguradong malaki ang mawawala. So, yung theft or shoplifting, pagdating sa apprehension, meron ang nasa libro or ang procedure or ang cardinal rules, may 5, diba? Kailangan nakita ng isang civilian o ng guard ang pagkuha ng items, yung isa yon. Pangalawa is yung concealment, saan niya nilagay. Pangatlo, na-observe mo yung kinuha niyang yon ay hindi binayaran sa counter at lumampas siya sa counter, yun na, i-apprehend mo na siya. Yun 5, apprehension yung pan-5. In reality guys, kapag sa professional mo yung i-apply ang cardinal rules na yan, sinasabi lagi bilang security practitioner, no, or taga pangasiwa ng shoplifting procedure. Do you think bilang isang ikaw, makinig ka, kung ikaw ay isang retailer na guard at level 1, makinig kang maigi. Kung ina-apply mo yan, tatawanan ka lang ng mga yan, lalo na pag professional. So in reality, mahuhuli mo yan through profiling, early detection. Kapag na-detect nyo siya, na professional siya, so yun ang malaking chance na mahuli. So siyempre, aantayin mong kumuha. Kapag kumuha, aantayin mong pumasok, lumabas. So kapag lumabas, ang gagawin mo, hindi mo huhuli. Sabi mo, kumuha at iniwan. So ngayon, pag iniwan, hindi mo na ngayon huhulihin. No, so nasa yun na yun kapag professional. So on my opinion, no, ang pinakadabis diyan ay yung early detection, o kung may record na yan sila, mas maganda. O kung may picture ka na sa kanila, consider picture record yan. O kung wala naman, na-detect mo noon lang sila na-detect, yung time lang na yon, so early detection mas maganda. So nasa iyo na kung huhulihin mo o hindi kapag na-detect mo. Sa akin lang opinion, no, kung ako ang tatanungin nyo, sa akin lang to, kapag professional yan at na-detect ko yan, na-identified, para sa akin, kung gusto kong hulihin yan, huhulihin ko na. Lalong-lalo na kapag pumasok na yan sa inyo, na-identified nyo na, na-identified ko na na yan talaga ay professional, at meron akong reference, o kung wala man akong reference, nakita ko sa mga galawan, nakita ko sa pagkuha ng items na sabihin natin ikinukonsil niya o itinatago niya, tinatabunan niya yung mga high value. For example, kumuha siya ng 100 dosenang high value na which is na kung titingnan mo na kahit yung mapirang tao ay hindi niya naman gagawin. So, yon, pwede mo siyang antayin bago lumabas kung babayaran niya. Kaya paano kung hindi niya bayaran? nakaamoy, iniwan, tapos nakaamoy na hinusurveillance siya, tapos iniwan. Pwede na ba yun? Kung sa akin, pwede na. Kung tutuusin nga kung na-identified mo yan na professional talaga, kung meron ka ng reference, sa gate pa lang, pwede mo nang hindi papasukin yan kung ayaw mo talagang manghuli. Ayaw, kung gusto mong hulihin, papasukin mo. So, yun ang paraan para hulihin. Wala nang bakit-bakit yan. Sure win na yun. Kasi, ano ang panghahawakan natin, ano ang panghahawakan mo na katunayan na positive nga siya, wala naman siyang kinuha. Diba? So, yung record niya ay sapat na yun para patunayan na siya ay talaga ay isang professional shoplifter. Ipa-plus mo pa yun kung may kinuha, nakalabas man yan o hindi. Yung pa rin yun ang ending nun. Pareho lang yun. Shoplifting pa rin.